dapat naman yung iwanan mo dito sa Pilipinas, meron ding financial obligations. Kasi parang nagkakaroon tayo ng pagkakamali doon eh. Akala natin, yung nag-abroad, lahat, obligations niya na, hindi po, ikaw naiiwanan ka dito, asawa, anak, magulang, meron ka rin financial obligations, so huwag mong i-stop ang paghahanap buhay mo. Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Can Change Project. Magandang umaga sa lahat sa mga Gilivers natin. And sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat na gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation or Rockstar Beauty, and if you need a speaker for your webinars, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang. Okay, so itong vlog na to para sa mga OFW na nandyan na, bumalik at aalis uli, or nagpaplanong umalis. So in other words, bago kayo lumipad pa-abroad, bago kayo mag-decision o umalis na talaga, meron lang tayo mga tagubilin. Tagubilin mo sa iyong pamilya at tagubilin naman ng pamilya mo sa iyo. Lagi po siyang two-way. Okay? So ganito, para maiwasan natin yung mga pagsisisi sa huli na bakit ganito, walang nangyari sa pag-abroad ko, 2 years ako, 3 years ako, pero walang naganap. Bakit hindi na ako sinusunod ng family ko? Bakit bigla kami nagkaroon ng ganitong problems? Para maiwasan natin yung mangyayari sa dulo, maging proactive tayo. That means po, ngayon pa lang, gagawa na tayo ng paraan. Okay? Alright, so ganito. Bago tayo umalis, mag-set tayo ng meeting. Sa pamilya mo. Kasi minsan, di ba, pagpaalis na yung mga first time. Nakita ko kasi ito, na-witness ko sa mga kapitbahay namin, nung mga unang panahon pa, marami nag-abroad sa barangay namin eh. So nakikita ko, masyado silang excited. Excited ang lahat. So yung iba talagang nagpatay pa ng mga baboy bago umalis, di ba? Nag-celebrate ang family. So we are also excited. So tama naman po yun. Na-excite ka, na-excite ang pamilya mo. Pero nalilimutan nating mag-meeting. Nalilimutan nating magkaroon ng mga tagubilin, mga habilin, mga dapat sundin, mga bagay na dapat sundin. Okay? So, isa-isahin natin, delivers, okay? So, kung pa-abroad ka o dito ka sa Pilipinas, so, itong dapat natin gawin. Alright? So, unang tagubilin mo, kapatid, okay? Give assurance of your faithfulness and loyalty to your family. At sila, ganun din. Okay? So, magbigay din sila sa'yo ng assurance na magiging faithful ako sa'yo. Okay? For example, kung ikaw ay husband or wife, so magbigay ka ng assurance. Sabihin mo sa asawa mo, walang magiging iba. At ikaw din, hingin mo rin yung assurance niya. Kasi minsan, di ba, iniisip natin na parang siya lang naman, Dok, ako sigurado ako. Hindi natin masabi. So maganda pareho kayo magkaroon ng commitment. Parang i-reassure mo yung partner mo. Okay? Or kung single ka naman sa family mo, nasabihin mo, kayo magiging priority ko. Kayo yung magiging basihan ko ng mga decision ko. So yun po yung ibig sabihin. When you say na yung family mo, yung iwanan mo dito, iwanan ko kayo, mag-abroad ako, pero lahat na mangyayari sa akin doon, lahat ng mga gagawin kong hakbang, decisions, kapakanan nyo ang magiging basihan ko. Okay? And it's the other way around din. Sila din. Okay? So pag ganun, parang nare-renew kayo, na-assure kayo na, okay, I have your love, I have your loyalty, kami ang priority mo. It's a peace of mind, both of you, ikaw at siya. Okay? So second, tagubilin mo sa bawat isa. Mag-set kayo ng specific goal with timeline. Okay? May timeline dapat. Lahat ng mga goals nyo, OFW, aalis ka, dapat may timeline. At dapat alam ng family mo yon. For example, ang una yung target, magbayad mo ng utang. Pangalawang target, makapagpaaral ng mga anak. Pangatlo, kumuha ng investment. Pang-apat, bumili ng farm. Pang-lima, bumili ng sasakyan. Kung ano man ang gusto nyong gawin. Kung ano man ang target goals. Pero dapat po yun, meron kayong specific na date. At alam nila yon. Para naiintindihan nila, pagka sinabi mo sa members ng family mo na hindi natin muna yan dapat gastusan, alam nila, sasabihin mo, o di ba priority natin makabayad muna ng utang? Pag meron kang anak o kapatid na nagre-request ng bagong cellphone,
bagong computer, sasabihin mo lang, ibabalik mo siya doon sa pangarap nyo. Sasabihin mo, di ba wala naman muna yan sa listahan natin? Ang listahan natin, makapag-produce tayo ng 100,000 para makapag-down tayo sa bahay. So, yun ang kahalagaan po na meron kayong specific target, may deadline, at alam nila. Si minsan yung mga nag-abroad, ikaw lang may alam ng pangarap eh. Ikaw lang may pangarap. Alam mo yun, yung masakit. Ikaw na yung naghihirap dyan sa ibang bansa. Ikaw na nagtitiis, naho-homesick. Ikaw lang din ang nakakaalam ng pangarap. Yung pamilya mo dito, nabubuhay everyday nang hindi nare-remind na eto pala yung target nyo. Okay? So, third, tagubilin sa lahat ng mga mag-abroad bago kayo mag-abroad. Ito po. Isulat. Ako, ano ko na to eh, gusto ko parang nakasulat siya. Isulat yung mga obligations. Obligations mo, obligations niya. Okay? For example, bago tayo magpunta sa financial, dapat, kung ikaw ang parent na aalis, dapat yung anak mo dito, malinaw pa rin, linawin natin, na hihingi pa rin siya ng permission sa'yo bago siya may gawin. May puntahan, mag-out of town, sumama sa kaibigan, makipag-boyfriend, makipag-girlfriend, kumuha ng ganitong course. Hindi ka babaliwalain. Ikaw pa din ang magdidesisyon. Magsisik pa rin ng approval sa'yo. Kaya minsan, alam niyo, may mga nakakausap tayo na uwi dito yung mga parents nila. Parang baliwala na sa anak kasi nasanay sila na hindi na ikaw ang nagdidesisyon. Ang pag-abroad po, hindi niya tinatanggal yung obligations ng bawat isa. Na ikaw pa din parent ang dapat nag-guide sa anak mo habang nandyan pa siya sa'yo, habang nag-aaral pa rin siya. Okay? Para alam din ng mga anak mo, ikaw magpapaalam ka pa rin sa akin. Okay? At ikaw din naman nag-abroad, malinaw din yon. Magpapaalam ka din sa iniwan mo dito, sa partner mo, sa asawa mo. Okay, meron kaming pupuntahan. Dadalo ako dito. Hindi porke nag-abroad ka, lumaya ka na din, para ka na rin naging single, para ka na din naging turista dyan. Hindi po ganun. Pareho kayong may obligations. Set the boundary. Set all the guidelines. Okay? And next, hindi lang po sa paalamanan. Kailangan i-set nyo rin ang financial obligations. For example, ikaw mag-abroad ka. Mag-commit ka, for example, nag-commit ka sa family mo ng padadalan ko kayo ng 15,000 a month. Okay, 15,000. So, dapat yung 15,000 na yon, kahit anong mangyari, unahin mo yon. Hindi mo unahin yung barkada dyan, baka mabarkada ka, pamamasyal dyan. Hindi. Obligations mo rin. And isa pa po sa financial obligations, dapat naman yung iwanan mo dito sa Pilipinas, meron ding financial obligations. Kasi parang nagkakaroon tayo ng pagkakamali doon eh. Akala natin, yung nag-abroad, lahat, obligations niya na. Hindi po, ikaw naiiwanan ka dito, asawa, anak, magulang, meron ka rin financial obligations. So, huwag mong i-stop ang paghahanap buhay mo. Rather, dapat maghahanap buhay ka rin. Para, alam niyo, pareho kayong kumikita, huwag natin lahat iasa sa mga nasa abroad. Pareho kayong may obligations. You set that. For example, ang total expenses nyo sa isang buwan is 30,000. So sabihin mo, mag-abroad ako, okay, eto yung 20,000. Kayo nandito sa Pilipinas, punuan nyo yan. Kailangan maglagay din kayo ng 10,000 o mag-produce din kayo ng 10,000. Okay? Alright? And number 4, na mga tagubilin. Okay? Sa lahat ng mga mag-abroad. Okay? Formulate your monthly budget. Okay? Yun. Sinabi ko kanina, di ba? May financial obligation. Kayong dalawa, yung aalis tsaka yung may iwan, mag-usap kayo. Eto yung budget natin, ganito. Lalo na yung first 6 months mo. Kasi, alam mo, magbabayad ka pa ng mga utang, medyo tight muna. Okay? So, i-formulate. Budget natin. Let's say, nabuo nyo, 20,000, review nyo. So, alin ba dito yung pwede natin muna i-cut muna? Para mabuwasan man lang siya ng 18,000, para yung 2,000, madagdag natin sa pagbabayad ng utang natin o doon sa pagbuo na ng pangarap natin, ng goal natin, pagtupad na ng mga goals natin. Okay? So, you don't forget to formulate your budget. Okay? Para malinaw. Para walang bigla ang budget, bigla ang magpapagawa ng kusina, bigla ang magpapapintura, bigla ang bibili ng ganito. Wala yun. Pag sinabi mo sa kanila, ikaw na nag-abroad, wala yan sa budget. Hindi yan pwede. So, hindi siya pwede. Right? Okay. And number 5 na tagubilin. Mag-pray kayo. So, bago umalis, ikaw at ang mga maiiwan dito sa Pilipinas, mag-pray. Sabihin mo, si Lord ang nasa sentro. Itong iwan kong pangako sa iyo na magiging loyal ako, magiging faithful ako, si Lord ang nakakarinig. Ikaw din, sila din. So, yung pangangako din nila sa iyo, nakagitna si Lord. Okay? Para iwas kasalanan.
iwas liko. Okay? Pareho kayo na alam nyo, binded yan. Nag-pray tayo sa harap ng Panginoon. Para ikaw nasa ibang bansa, pag malapit ka na matukso, bumigay, isipin mo, hindi pwede, may commitment ako. Una-una sa Panginoon, pangalawa sa family ko. Ikaw din na naiwan sa Pilipinas, pag nalungkot ka na, gusto mo na magkasala, kahit ikaw anak, o kapatid, or parent, or asawa, pag naisip mo na yon, sabihin mo, hindi pwede, kasi committed ako sa Panginoon at sa asawa ko. Eto pagkayari ng lahat na yan, ng 5 na yan, ganito po mga OFW, ito bonus advice ni Doc. Pag nandiyan ka na sa ibang bansa, make sure you're top of the situation. Ikaw yung nasa top of the situation. Alright? So, sarili mo, eto ngayon, i-review mo yung pinag-usapan nyo. I-review mo yung commitment. Sabihin mo sa family, okay pa ba tayo? Ako pa ba ang basihan ng mga desisyon nyo? Baka meron na kayong desisyon na hindi na akong basihan, Hindi ko na alam. Naka-stick pa ba tayo sa budget natin? Yung bang pinag-uusapan natin na dapat ibili ng ganito, ibayad dito, nagaganap ba? So, meron ka ng periodic review ng mga napag-usapan nyo. At parang may checking ka na rin. Monitoring. Bawa, sinabi mo, ihulog nyo ako ng magulog tayo sa MP2 ng investment. So, meron naman yung katibayan. Tingnan mo, let me see the receipt, diba? So, para din monitoring. At least alam nyo na, nagaganap, diba? Nagaganap yung pinag-usapan natin. Then, check din sila kung ano pa yung mga outside activities nila. Baka hindi mo na alam. Hindi mo alam, pamilyang pala, nasa Hong Kong, nagbakasyon, di ba? Marami tayong hindi natin alam. So, it's important na ikaw, you're on top of everything. Namomonitor mo, alam mo yung nangyayari. Okay? And number 2, since nandiyan ka na sa abroad, okay? Just continue to learn, explore, and absorb lahat ng pwede nating matutunan mentally, in terms of skill, lahat ng kaya nating matutunan dyan sa ibang bansa. Alright? Absorb natin para mas mapadali yung pangarap nyo, yung goals mo na gusto mong mangyari sa family mo. Okay? And last, don't forget to be happy. Enjoy the journey, mga Gilibers na nasa abroad. Enjoy mo na yung scenery, enjoy mo yung pagkain, enjoy mo yung culture ng ibang tao. Okay? So, enjoy while you are there. Kasi it's also an opportunity for you na makakita ng ibang lugar, makausap ng ibang tao, makakita ng ibang culture. It's also a gift from God. Okay? Alright, so sa lahat mga OFW, ingat po kayo dyan at mahalin ang mga nandito sa Pilipinas. Kayo ng mga nasa Pilipinas na nanonood dito, mahalin ang ating mga nag-abroad. Okay? Alright, so please share this video sa lahat mga kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo, mabago tumulad ang ating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day and let's go.